Next topic naman natin is paano mag-spot ng private label products. So ito yung pinakamadali mag-spot. Okay? Kailangan mo lang ito is iba. Okay, wala na ibang tool. Huwag kang mag-rely sa Ramp. You know, sinasabi ni sa Ramp is private label. Doon ka sa Kipa. Okay, ang private label, discuss ko lang saglit, isa din to sa mga Amazon business model. Si private label is pinakaiba nito sa online arbitrage is kailangan mong gumawa ng sariling brand. So, mag-file ka, mag-release ka ng isang listing na kung saan ikaw mismo nag-register ng brand na yun, gumawa ng trademark. Tapos, pwede siyang handmade, ikaw mismo gumawa, or pwede mo siyang bumili ng products from China, kadalasan China talaga. Maghanap ka ng manufacturer na bibentahan ka ng mura ng product, tapos ikaw yung mag-label, tapos ibenta mo sa amin. Kagandahan yan is walang ibang ipoprotektahan ka ni Amazon sa listing na yun, sa ginawa mo. Tapos, ikaw lang allowed magbenta niyan. Okay? Pwede ka mag-take down ng mga listing na papasok sa listing na yan. Okay? So, yung disadvantage lang is ikaw from the scratch ka mag-start. Hindi kagaya ng online arbitrages. Maghahanap ka ng mga existing listing or existing product na binibenta ng ibang sellers at makikihapin or makikiride ka lang. Si private label is gagawa ka na mismong listing tapos ikaw yung mag-promote ng product through ads or PPC tapos hanggang mag-success. Pero another advantage is once mag-success yung product mo, maganda yung paggawa mo ng ads or PPC na sa product na yan is mas malaki yung potential na earning kasi ikaw lang mag-isa na nagbebenta sa product na yun. Based sa mga friends ko, kadalasan out of 5 or 10 products nila na nila-launch sa private label, isa or dalawa lang yung nasa-success. Pero once mag-success yung isang product, kaya niya bawiin yung mga loss mo sa 10 product na nilaunch mo. Yun yung kagandahan ng private label. Okay? So, yun nga lang is mas malaki yung capital na ilalabas mo kasi nga, more on ads ka, more on promote ka sa product mo hanggang mag-success. Okay, balik tayo doon sa how to spot private label products. Okay? So, masyadong madali. Gamit ka lang ng dito. Kagaya nito, pag masyadong stable yung price, kadalasan private label. Imagine, 500 sales per month, pero isang seller lang. Pag isa or dalawa. Pero isa brand pa rin to. Si mismong brand pa rin yan. So, masyadong too good to be true, di ba? Tapos, 500 sales, isa lang pumasok. Imagine, wala mang makikapin kung online arbitrage yan. So, yan yung first indication. Pangalawa is, punta ka lang sa buy box. Dito sa data. Then, buy box statistics. Pag may isang seller lang, nag-dominate sa listing yan, is private label yan. Okay? So, yung owner is CV plus sa listing na to. So, pag too good to be true, fast selling, tapos isang seller, private label yan. Pag dominated yung buy box ng isang brand o isang seller, private label yan. O pag walang ibang nakikisali, in full listing na. Full time full listing. Okay? Another example ito. Yan. Masyadong stable yung price. Isa yung seller, may pumapasok pero tinitake down din agad. Actually, siya pa din ito. Kasi, for example, binibenta niya sa state as FBM. So, dalawang listing na yun. So, from New York, yung isa sa kabila is California, para ganun. Yun yung concept. Binibenta niya sa FBA, yung isa is binibenta niya sa FBA. Kaya minsan dalawa or tatlo yung sa listing na yun. Okay? May ibang nag-try, pumasok, pero natitake down. Yun yung kagandahan ng private label. Okay? Ipansin mo din, punta ka sa data, buy box, isa lang din yung nag-o-own ng buy box. Yun natin sa offer, kung sino yung nakapasok, dalawa lang natin. So, your direct, tapos yung unique kada US or isa lang po sila. Okay? Kadalasan din pag private label is masyadong utilize yung bullets niya. Okay? Masyadong ginandahan. Kasi nga, part to sa pagla-launch ng PPC campaign sa private label product. Tapos, ano ba? Ayan. I think yan. Okay? That's it for private label products.